Last year, August 2020, may malaking nag-sponsor na gustong magpa-build ng gaming PC dito sa PKT. Yung price daw ay nakadepende sa kung ano ang gustong specs ng maswerteng na-sponsoran. Ang maswerteng na-sponsoran ay walang iba kundi ang kapatid kong si AJ. At alam niya ba kung sino nag-sponsor? Yun ay walang iba kundi ang aming tatay. Sana all bunso. In this build, hindi ako yung pumili ng mga components niya. So, sinamahan ko lang siya bumili. Tapos, lahat ng components, siya ang pumili. Nag-suggest ako ng konti. Kasi, syempre, makikigamit din ako eh. Si AJ, maalam din kasi sa tech yun eh. Kasi nanonood ng Computer Talyer series yun eh. Kasama nga yan sa notification squad ng PKT. Pero kung sasabihan ko siya na huwag siya mag-i-skip ng ads. Alright, for the processor, ang pinili niya ay itong Intel Core i5-10600K. That time, 10600K pa ang may best in gaming performance pagdating sa mainstream gamers. It's got 6 cores, 12 threads, 4.1 GHz base, and turbo boost up to 4.8 GHz. This year, 2021, recommendable lalo itong 10600K kasi nga, bumaba na yung price niya tapos always on stock siya. Puro AMD kasi palagi binibili namin eh. Next up, ang pinili niyang motherboard is the MSI MPG Z490 Gaming Edge Wi-Fi. Ang MPG or MSI Performance Gaming ay ang series ng MSI na swak ang price sa performance and features niya. For upper mid-range build siya tulad ng build ni AJ. So para mapuli utilize ang capabilities ng 10600K, kailangan yung motherboard may support for overclocking. So sa Intel chipsets, ang Z490 lang ang may support para doon. Although may overclocking support na daw ang H-series and B-series chipsets, hindi talaga siya yung CPU overclocking. Pero dahil nga hindi nakalock ang power limit ng chip, doon sila umatake. So yung power limit ng system ay itataas nila to a higher wattage. So mas may power headroom na yung CPU mo para mag-boost ng frequency at tapos ng higher temperature din. So matik dapat maganda yung CPU cooler mo. Pagdating naman sa CPU cooler, ayaw kasi ni AJ ng RGB pa ilaw eh. So, ang pinili niya ay ang CryoRig M9 Plus na sobrang compact dual fan CPU cooler. Nasa budget range siya ng CPU cooler, pero meron siyang copper base plates na talagang lapat na lapat at maganda ang heat contact area sa IHS ng CPU. Nai-spread nito effectively yung init at siguradong umaabot sa outer heat pipes ng M9 Plus cooler. Pero dapat talaga, Noctua NHD15 yung CPU cooler niya. Kaso nga lang yung case niya, nakasya yung Noctua doon, out of stock na. So, napa-on the spot siyang pili ng case doon sa shop. Nakakataranta daw eh, kasi nakaka-pressure yung haba ng pila sa likod niya, yung dami naghihintay. Ako naman, nasa labas na ng shop. Kasi bawal yung may kasama doon sa loob eh. Social distancing guidelines yun. Basta yung shop na pinagbilan namin sa Gilmore, eh yung kulay blue na tolda, basta may tolda ng kulay blue sa may Aurora Garden Plaza. Moving on sa RAM niya, we have the G-Skill Ripjos V, 16 gigs, dual channel, 3200 MHz, CL16 DDR4 memory. Hindi talaga namin kailangan ng RAM na may mataas na frequency dahil nga Intel build tayo. Kaso nga lang ngayon, yung mga binibili nating RAM ay meron lang mataas na frequency. So, alright. Alright. Para sa storage, syempre yung paborito nating ADATA XPG SX8200 Pro na may 512 gigs of capacity. Nung time na bilhin namin to, hindi pa sila nagpapalit ng bago nilang controller na medyo mabagal kaysa dati. Ang reason behind naman daw, sabi ni ADATA, ay mas mahaba naman daw ang SSD lifespan niya. Tapos, yung yung advertised specs niya, naaabot pa din naman. Next up, yung case na napili niya on the spot ay itong Dark Flash Pollux ATX case. May carbon fiber texture design, dalawang non-addressable 140mm RGB fans. Medyo good na din ang building experience dito, tapos mura na din. Not the best case to use para sa components ni AJ para sa akin, pero masaya na din ako para sa kanya. Ang magbibigay buhay sa buong system niya, sa buong components niya, syempre ang power supply. He chose this Cougar GAX 750, 750 watts, 80 plus gold certified, at para smooth ang building experience, fully modular din siya. Bakit kanyo 750 watts yung power supply niya? Alam mo, di ba? Kasi nung time na bilhin namin to, mga bandang August yun, nagsisibabaan na ang presyo ng first gen RTX graphics cards. Basta, nabalita namin yun sa Techno News!
Tuesday! Kaso nga lang, ang bilis maubos ng stocks eh. E di inabot na kami ng October. Tapos, tumal pa din ng 2080 Super. Tsaka nung bagong release na RTX 3080. Tapos, na-discontinue pa yung 20 series. Yung from 2070 to 2080 Super. Yung RTX 3080, nung unang release, murang-mura siya. Tapos, nagkaroon ng capacitor issues, yung mga RTX 3080. Ngayon, nagmahal yung Asus TUF RTX 3080. Eh, siya yung mura talaga nun. Nasa 38 ata nung release time nun. Eh, wala kasi silang capacitor issue. So, ang lakas ng loob nila magtaas ng price. So, ayun. Ang baba ng supply, ang taas ng demand. So, nagtaas ng price ang RTX 3080. Tapos, na-move din that time yung release date ng RTX 3070. Isa pa to sa nagpalintik ng 2020 natin. Ngayon, eh may online class na si AJ. Kailangan niya na daw ng PC. Sabi ko sa kanya, Buddy, wag na muna tayo babalik ng GPU mo. May integrated graphics naman ng 10600K. Pagtiisan mo muna. Eh, hindi niya na matiis hindi maglaro. Ay, mag-aral pala. Pero, ito pa ang malupit. Kung bakit ayaw niya ng integrated graphics lang, alam mo ba kung bakit? Ganito kasi yon. Kasi, pag inuwi ko na yung system unit sa bahay, tapos nakita ni tatay na gumagana naman yung PC, nakakapag-aral naman siya, nagagawa niya yung mga homeworks niya, baka nga naman hindi na ibigay yung pambili ng GPU. So, nagets ko naman yung point niya. Malulungkot nga din naman talaga ako nun kasi pagka walang graphics card, wala na akong mahiram na panglaro. Ang haba ng kwento. Kaya itong Palit RTX 2080 Dual Fan na lang ang binili niya. Sulit na din sa presyong 29K. Pwede na. Kaya tanggap, nilununok na natin yan. Di siya ganun kaganda yung RGB and design, pero specs-wise, RTX 2080 pa din yan. Basta isipin mo na lang, ano na yan, relic na yan kasi discontinued na yan eh. Pagka binenta mo yan ngayon, medyo mura talaga eh. Kasi mag 3060 Ti ka na lang. Ayun, gamit na gamit naman niya sa CSGO and Valorant. Speaking of Valorant, naalala ko tuloy yung laro namin kagabi. Teka, baka pumakit yung toto ko. Relax muna ako. Magko-copy ko blanca muna ako. Actually, meron na ako dito eh. May mga trap ni Cypher Kailangan kasi gumanda yung tutok ko eh. Match point na to eh. Trap di, nasa Asia. Teka, makapatay ko muna sila. Para bida. May nasa smoke ano There. yung standard. Creamier talaga nito. 10% creamier ba yan? Buti na lang. O yan, patay na kayong lahat ha. Boom! Dami Teka, pala. reload lang. Yung sa side. Sa side, sa side. Oh, gumanda yung tutok ko. Sa mga... Soba, lasisa, side. Ulo! Lalalim. Wala akong Roll back. Lasang-lasa pa din ako kay Creamy! Creamy baby! Ito na, ang copy ka blanca. Final. Ay, narinig ako. Oh! Ay, ay, wala ka! Oh, ayan! Gameplay recording, no? So, yung PC ni AJ, dahil nga RTX yun, meron siyang NVIDIA broadcast. Ganda daw ng background blur, tsaka ng RTX voice. Hindi daw naririnig yung keystroke ng keyboard niya pagka naglalaro siya sa, habang nagsuzoom. Actually, na-impress din talaga ako sa design taste ni AJ. Naka 24-inch Asus 165Hz gaming monitor, Rock Elis mechanical keyboard, Razer Viper Mini, tsaka yung malapit na custom mousepad niya na galing sa Zenith Pads. Loaded niya daw si Pudes eh. Minimalist lang daw dapat. Pero Zenith Pads, PH. Baka naman. Performance-wise ng PC build ni AJ, sa nakikita kong use case niya sa PC na yon, I think overkill na yung build na yon para sa kanya. More than enough. Pero minsan, syempre, pagka manghiram ako pang laro, ay pang work pala. Syempre, dapat mabilis. Turbo, baby! Siya din talaga yung nakakasulit ng mga Steam games namin dito sa PKT. Yung Resident Evil 2 nga, grabe. In-speedrun niya ng 1 hour lang. Alright! Maraming salamat ulit sa sponsor. Mahal na mahal namin kayo, Tay. O, di ba? Kitang-kita nyo, di ba? Yung mga nag-online ni Mos dyan, pare-paresan tayo, di ba? Tapos, Tay, sana
Ako naman. So that's it guys! If you want more videos like this, guys subscribe, enable notifications so you won't miss another episode. Like, dislike, I don't care, thank you, and GG. Ay, may bonus clip! Si Caster Johnny. Hindi tayo, Lali. Gagi, pasok andun, shotgun. Wala akong preso. Hindi na tayo! Hindi na! Nice one. May ulti si Jim. Tayo eh! May ulti si Jim. Ay, nakabawala. Flashing. May naglalakad ano. Ay! Wala akong aim. Low yung omen. Maingay ko, sorry. Meron dito. Nasa mid na. Nice! So, Ako na. Guys. One enemy Nice remaining. one. Hello! Hello! Waiting for the play of the game. Ngayon, nag-aabang, meron siyang 7 bala. Ngayon, i-reload niya yun ni Jim yan. O, sakto na ba ang 7 bala? Alright. Hindi kami babaril. Nag-aabang ang may 4 na patay. Kakayanin kaya ang ace? Tignan natin. Tingnan natin kung kaya. Kaya ni Jim Mag-ride yung mag-ace. jet. That is the Copy Ko Blanca play of the game! Dreamiest na 10% creamier pa!